Grabe, oh. Oh, hirap na ito. Tama yun. Long. Oh my God. Goodness. Oh, good luck. Sana madulas. Grabe yung hangin. Hala. Oo. Grabe. Tapos malamig. Parang ipo-ipo eh. Kawawa yung mga bata. Kasi yung anak ko. Bagal pa man din kumilos nun. Para makauwi na agad. Kakakot eh. Hi! Wala na kami. Hello, kamusta, Teng? Bad. Ano, para na tayo mga ninja, oh. Dali, ka na. Next Ano? time I need to wear my pink jacket because it's much more thicker. Oo nga, no? Medyo, no? medyo ano siya, no? Hindi. Grabe, ang sakit sa mata ng snow. Careful na. Sandali. Ay, just me, oh my gosh. Dali, Beng, ha? Ako lang magbukas kasi baka biglang ipa rin yung pinto natin. Oh my Goodness. Look at my hair! Ah! Oh my god! Dali! Itsura Oh namin. my god! Itsura namin, no? OMG. Oh my gosh. We're in the movie The Grudge. Grabe, oh. Oh. Yun. Grabe. Last year nga, thick snow lang kaso wala blizzard. For sure, jiggly yung camera kasi thick na yung snow. Alo, may mga lumilipad. Hmm? Takot. Which one? My goodness. What do you mean? Yan, may mga lumilipad. Yung trees? Nakakatakot pumiyay yung ganito. Wala ka kasi nakita. Si Papa dun sa work. Dapat si Papa mag-drive. Oh. Uy. Ano na to, ah? Ay, nakarecord na. Hindi nga. Alam niyang nakagaw tayo eh. Dire-diretso siya. Hindi mo na pumreno. Ano yung nadulas? Babangga pa tayo. Ay, kaklase mo to, Beng? Sino? Dito pala siya. Sino po? Ayan na, yung naka-orange na, sombrero. Ha. Dandahan lang tayo kasi sobrang Sabi speed 70, pag winter Madalas na, yung daan. lower. hindi naman siya tatawid. Tatawid pa siya. Failed. Akala ko hindi siya tatawid eh. Diretso. Camera's jiggly. It's okay. Hold mo lang na hindi nakatakip yung cam. Oh. Nakita natin mamaya to kay Papa ganito yung weather kanina. Oh. Dapat ikaw mag-drive next time. Whoop. Takot na. Ayoko nung gantong weather. Sa morning, parang spring. Tapos, Oh, di ba kanina lang gano? Ano na? yeah. Parang lusaw na yung yellow, no? Yeah. Nangyari dito. Tapos, pag recess na, Ay, nadudulas yung ano niya. Hindi siya makagalaw. Nadudulas yung kanyang gulong. Ayun, Ping, oh. Kuhanan mo slippery. yun. Oo. Yeah. Oop. Hindi siya makamove. That's why yung car lights starts to Oo. beep. Gosh. Baka mamaya maatrasan tayo, ah. Nakakalusot ba ako? Dali. Yan, nakalusot yung car eh. Oo. Yan yung mahirap pagka hindi naka-winter tires. Kasi Eto wala, winter tires ito ikaw? naka-winter tires ako. Okay. Tsaka yung sa kanya siguro baka ano yun.
two-wheel drive yung sasakyan niya. So, yun yung hindi maganda pagka winter dito. Kasi, You need winter tires oo, talaga. tsaka madulas yung daan. Diba? Traffic, Yes. tapos madulas. Ano yan? Tapos meron with an extra sprinkle on top with blizzard. Buti na lang hinuga. Ay, ano, tinurn on ko kasi yung Heater. heater ng salamin. Careful. Careful when you turn left. Kasi, I'm sorry for yung builders doon sa Tim Hortons. you know, Kasi, uy, Wow. Diyos ko. ayan grabe Dapat wala audio talaga ito. ang dilim, diba? Apo. Parang foggy. Gravy na to. Jollibee gravy. So, dahan-dahan lang kasi madulas ang daan. Huwag masyado excited. Yes, yes. Dahan-dahan lang tayo. Ito nga ang nakatrack, ang bagal. Bakit sobrang bagal mo? Ayan, panay putik na naman yung daan. Winter tires. Ito yung hindi maganda sa winter kasi delikado bumiyahe. Oh my goodness. Ayan para kung nililipat ng lane Yeah, Lakas ng hangin no? it's shaking the car. Oo nga. When you were picking me up from school, dito tayo nakapark ikaw. Apo. Nag-shake, no? Inaalok yung carbing. Sabi nga yung classmates ko, Elsa, is that you? Bakit? Nagsasabog ng nagsasaboy ng snow? This is the scene when Elsa said, let it go. Parang sumama yung panahon Yeah. Let it go. Malakas kasi yung hangin ngayon parang 56 ata kilometer per hour. Tsaka may forecast siya na blizzard kaya ganito. Hanggang mamayang gabi pa siguro to. Mas mahirap bumiyahe pag sa gabi kasi madilim. Diyos ko. Kaya maraming na aksidente pag gantong panahon Jack Frost and yung road mas slippery when the ice will melt. pag bagong Whoop. bagong patak yung snow. Ayan, pagliko, dahan-dahan lang tayo, takbong mahinhin. Pause muna, tapos turn. Takbong mahinhin nga lang to. Ayun, Niso, parang siya, Niso? Ano pa? Parang eerie scene. Parang dun sa pictures, Na parang may lalabas na mumo, no? parang meron nag-walk. Lalo dun na sa dito, snow. ayan, tingnan mo dun sa dulo, Hala, parang Talaga. parang may sadako na lalabas. Ay, just me, yung Marimar. Diba? May kapre dun sa trees. Dahan-dahan lang kasi. Dito sa alleyway din, no? Oo, ito lalo, Bing, Diyos ko. Picturean mo kaya dun, Bing. Parang meron ako nakita ng ghost. Grabe ka naman. Ano yun? Si Papa meron siya third eye. Yan na, dito na kami. Okay, home Thank sweet God. home or And cold home. We arrived safely. Maybe slippery. Yeah. Ito na po. Pwede na makarelax from the snow. Kaso, before you go in the house, you gotta zip your jacket. Yeah. Umuwi ngayon. Ingat lang, kaya sa pagdadrive.
Tapos muna tayo ng snow. Guys, dahan-dahan lang tayo. Lakas ng hangin ngayon. Grabe. Hirap mag-drive. Makikita yung daan. Ang 20 lang tayo ngayon.